Magandang tanghali Pilipinas. Naku, naging napakatagumpay po ng Day 1 ng ating National COVID-19 Vaccination Program kung saan lahat po ay nagdiwang. No? May iba pa nga pong naiyak sa tuwa, lalo na po sa PGH nung nakita nilang nagpapabakuna si Dr. Gap Legaspi. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating pag-rollout ng mga bakuna. Maligaya po ang ating mga medical frontliners kasi nga po nagkaroon sila ng peace of mind na bagamat sila po ay exposed dito sa COVID-19 virus, meron na silang proteksyon ngayon. Tignan po natin ang ilang mga larawan ng nangyari kahapon. No? Ito po ay mga larawan galing sa Philippine General Hospital, sa Lung Center of the Philippines, sa Tala Hospital, sa Philippine National Police General Hospital, sa Viluna Medical Center, sa Veterans Memorial Medical Center. Meron po talagang nag-alangan sa umpisa pero nakita naman ninyo ang nangyari kahapon no? Sa PGH. Anim na po lang po ang nagpalista pero doble po ang nabakunahan. 128. Mahigit pa sa doble po ang nabakunahan. Anyway, ang total ng mga nabakunahan po ay sa PGH 128, sa Tala 85, sa Lung Center 20, sa Veterans Memorial 353, sa Viluna 60, sa PNP General Hospital 110. Ang suma total po na nabakunahan kahapon ay 756. Nanggaling na po sa mga doktor kung nabakunahan na sa COVID-19, maski na po ito ay Sinovac, ang dating kinatatakutan na virus ay magiging ordinaryong sipon na lamang. Yan po ay nanggaling nga kay sa ating mga doktor, no, si Dr. Salvania. Ang sabi po niya, yung 51% efficacy sa mga health workers, dahil ito lang naman po ang clinical trial na talagang tumutok sa health workers, ang ibig sabihin lang doon, yung 50% na po pwede magkasakit ay parang ordinaryong sipon lang. Wala naman pong seryoso magkakasakit at definitely hindi na sila mahuhospital. Kaya nga po, naging excited po ang ating mga doktor dahil nabigyan natin sila, gaya na aking sinabi, na kahit papano, peace of mind na protektado na sila at hindi sila mamamatay habang ginagamot yung mga nagkakasakit sa atin. Ito naman po ang pagbabakunang nangyayari po ngayon. Now, dapat po nasa Pasay ako dahil ako po ang Big Brother, pasensya na po. No? Meron po talagang mga hindi inaasahang mga events na sumusulpot at hindi po tayo nakarating. Pero Mayor Calixto, pupunta po ako dyan dahil alam ko po meron tayong panandaliang spike at dadaling ko naman po yung mga pinangako po ng ating national government na inanunsyo kagabi. No? Sabi po kagabi ni Secretary Roque, mas marami daw pong mga bakuna ang padadala sa Pasay dahil nga po sa mga nangyayaring spike. Ako na pong magde-deliver dahil hindi po ako nakarating sa pagbabakuna nangyayari ngayon sa Pasay General Hospital. Sorry po, but I will make up for it. Meron din po tayong mga pagbabakunang nangyayari po ngayon sa Maynila. No? Ito po yung sa Santa Ana Hospital. No? At meron po rin tayong nangyayaring pagbabakuna ngayon sa Marikina at iba pang mga lugar sa NCR. Now, nagbigay po kagabi ng kanyang regular talk to the people address ang ating presidente. No? Ito po yung ilan sa mga mahalagang bagay na sinabi ng ating Pangulo. Inaprubahan po ng Pangulo ang rekomendasyon na sibakin sa pwesto ang dating embahador ng Pilipinas sa Brazil dahil sa kanyang pananakit sa kababayan nating kasambahay. Bukod pa po sa pagsisibak, forfeited po ang kanyang mga retirement benefits at hindi na po siya makakabalik sa serbisyo sa gobyerno. Hindi ko po alam kung anong gagawin niya, pero hayan po. Yan ang kanyang parusa sa kanyang pagmamalupit sa kanyang may bahay. Hindi po may bahay, kasambahay. Sorry po, kasambahay. Malapit po ang puso ng ating presidente sa maliliit at nawa ay magsilbing itong aral na tratuhin ang bawat tao. Matanda, bata, lalaki, babae, mahirap, mayaman, kasambahay, katrabaho ng tama at pantay-pantay. Sibakisation na po ang dating nating ambahador to Brazil. Nagpasalamat din po muli kagabi ang ating Pangulo kay Chinese President Xi Jinping dahil sa tulong nitong nakuha ng Pilipinas ang first batch of COVID-19 vaccines. At base sa report ng ating Vaccine SAR Secretary Charlie Galvez,
tumaas ang demand ng Sinovac vaccine matapos mabakunahan ang ating mga medical frontliners. Ito po ang schedule ng ating pagbabakuna ngayong araw, no? Diyan po sa Pasay City General Hospital, sa Amang Rodriguez Medical Center, sa Pasay City General Hospital, sa Taguig Pateros District Hospital, sa Santa Ana Hospital, sa Philippine Air Force General Hospital, kung saan naroon po ngayon si Secretary Roque, sa Manila Naval Hospital, sa Army General Hospital, at sa Camp General Emilio Aguinaldo Station Hospital dito po sa Camp Aguinaldo. Bukas po ay magdi-deliver po at magro-roll out sa St. Luke's Medical Center, Global and Quezon City. Sa Thursday po, sa Webes, ay naroon po kami sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa Cebu para magsimula ng rollout sa Visayas. At sa Biyernes po, nandun po kami sa Southern Philippines Medical Center, Davao City, para din po magsimula ng rollout sa Mindanao naman. Okay, pumunta naman po tayo sa alokasyon. Sa alokasyon po ay makikita ninyo po na sa NCR, meron po tayong 130,742 na vaccines na allocated. Sa Region 4A po, meron tayong 1,156 at basahin nyo na lang po yung mga hospital, no, na nakasulat po sa screen ninyo. Sa Region 3, meron po tayong 11,537. Sa Cordillera, meron po tayong 3,279. Ang total po sa NCR at Luzon ay 146,673. Pumunta naman po tayo sa Visayas. Meron pa rin po pala sa NCR Luzon, no? Sa Region 1, 7,092. Sa Region 2, 4,994 plus yung allocation po ng PGH. Sa Region 4B, meron po tayong 1,562. Sa Region 5, meron po tayong 5,191. Suma total na 17,995. Tapos sa Visayas po, sa Region 6, meron tayong 8,438. Sa Region 7, meron po tayong 13,923. Sa Region 8 po, meron tayong 3,935. Or suma total sa Visayas ay 26,296. At sa Mindanao naman po, sa Region 9, meron tayong 3,417. Sa Region 10, meron tayong 7,239. Sa Region 11, meron tayong 8,004. Sa Region 12, meron tayong 8,705. Sa Caraga, meron tayong 3,044. Sa BAR, meron po tayong 940. Ang suma total ay 24,642. All in all po, ang suma total natin ay 215,000 mahigit kumulang, ha, at 600. 215,606, no? Ang dahilan po nito ay nais nating magkaroon tayo ng konting backup supply para mapapadala natin doon sa iba't ibang lugar na kakailanganin po itong mga bakuna. Okay. At panghuli, inuulit po natin ang nabanggit na natin kagabi. Bilang pangunahing may akda ng Universal Healthcare Law, ang unang panukalang ating sinulong, no, sa unang araw ng Kongreso, noong 17th Congress, hindi po minamandato ng Universal Healthcare Law na kailangang sumailalim sa pagsusuri o review ang mga bakuna ng Health Technical Assessment Council. Mali na naman po si VP Lenny at kung sino man ang kanyang naging advisor. Kung kami po ay laging handa, meron pong mga laging mali. At para po mapatunayan na mali na naman sila, ito po ang Section 34 ng ating sinulong ng Universal Healthcare Law. The Health Technology Assessment shall be institutionalized as fair and transparent priority setting mechanism that shall be recommendatory to the Department of Health and PhilHealth. Mamaya po kasama natin din ngayon ang aking naging mentor at tutor sa pagsusulong ng Universal Healthcare, si Magsaysay Awardee Dr. Ernesto Domingo, para pag-usapan kung ano ba talaga ang mandato ng Health Technology Assessment at kung talagang po pwede ng Health Technology Assessment Committee na i-veto ang mga bakunang naaprubahan na ng Food and Drug Administration.
Punta po tayo sa COVID-19 update natin. Ito po ang World Rankings by country ayon sa World Health Organization at Johns Hopkins as of March 2, 2021. Number 31 pa rin po tayo sa total cases. Number 41 po tayo ngayon sa active cases. Bumaba po tayo from 39 nung huling tayo nag-ulat ng World Rankings. Ang cases po natin ay nananatili tayong 135 sa buong daigdig at ang case fatality rate natin, bahagyang tumaas po tayo Naging 2.1 po ang case fatality rate at tayo po ngayon ay from number 67 ay umakyat sa number 65. Sa mga kaso naman po sa Pilipinas, meron tayong 31,708 na mga aktibong kaso. Ito po isang sang-ayon sa March 1 datos ng DOH. Sa mga aktibong mga kaso, 94.3 po ay mild at asymptomatic, nasa 2.5% ang critical at 2.3 ang severe. Higit kalahating milyon or 534,351 ang kabuang bilang ng mga gumagaling or 92.4% recovery rate. Samantalang, nalulungkot po kaming ibalita na meron na pong 12,322 na nabawian ng buhay dahil po sa coronavirus. Okay, kasama po natin ngayon ay bago po tayo magtapos, iha-highlight ko lang po itong mga datos na nanggaling po sa DOH. Unang-una, sa NCR po, tumaas po ang mga kaso sa Pasay, Malabon at Navotas at ngayon po ay classified sila as critical risk kung titignan po natin yung healthcare utilization rate, yung 2-week growth rate at saka yung average daily attack rate for NCR. So kinakailangan po talagang paintingin natin ang mask, hugas-iwas, kinakailangan paintingin po ang mga localized lockdown dito sa mga lugar neto at titignan po natin, sabi nga po kagabi, dahil po sa spike sa Pasay, baka mabigyan pa ng extra po na bakuna para po sa mga healthcare workers ng Pasay. Nagkaroon din po ng kaunting ng pagtaas dito po sa Cordillera Administrative Region. Ito naman po ang dahilan kung bakit nasa GCQ pa rin po sila sa Abra, Apayao, Baguio City, Kalinga, and Mountain Province. Safe pa naman po ang healthcare utilization rate sa lahat ng mga lugar dito sa CAR, bagamat ang Ifugao po ngayon ay nasa moderate healthcare utilization rate. At pagdating naman po sa Region 7, patuloy po ang pagtaas ng mga kaso sa Region 7, at ito po nga ngayon ay mas mataas pa kaysa doon sa pinakamataas na natanaga noong July 2020. Bagamat, ang mabuting balita po, yung healthcare utilization rate ng Region 7 ay nasa safe zone pa, maliban na lang po sa Lapu-Lapu City, sa Mandawi City, at saka sa Cebu City na ngayon po ay nasa moderate risk. Ito po yung national nating healthcare utilization rate. Makikita nyo naman na unlike yung dati, wala pa pong rehiyon na talagang nasa moderate risk na. Ang pinakamalapit po ngayon ay ang Region 7. Yan po ay 48%. Pagkatapos po niyan ay yung NCR, nasa 39%, at ang Region 11 at 37%. Pero wala pa naman po sa moderate. Meron lang pong mga siyudad sa loob ng Metro Manila na tumataas yung healthcare utilization rate, pero alam naman natin sa Metro Manila, pwede naman silang pumunta sa ibang hospital na nasa Metro Manila. Pero safe pa po tayo pagdating po sa healthcare utilization rate. Okay, makakasama po natin ngayon NTF Deputy Chief Implementer Vince Dizon na nagpabakuna na. Malalaman natin kung kaya na niyang mag-Mandarin matapos ang bakuna. Kasama rin po natin ang UP Manila Professor Emeritus and Executive Director of the Philippine Foundation for Vaccination, Lulu Bravo. Kailangan po mag-lecture muli si Professor Bravo sa kanyang mga estudyanteng doktor na parang mali ata ang tingin dito sa bakunang Sinovac. Kasama rin po natin si Chief of Adult Infectious Disease and Tropical Medicine Unit of San Lazaro Hospital, Dr. Ron Jean Solante, nang maintindihan ng taong bayan bakit importante
ang Sinovac vaccine at bakit importanteng magbabakuna na ngayon at hindi na dapat mag-antay ng iba pang mga klaseng mga bakuna. At gaya ng aking sinabi, kasama rin po natin ang aking mentor at tutor sa Universal Healthcare, Magsaysay Awardee Dr. Ernesto Domingo, para din lecturean ng kanyang mga estudyante na nagsasabi hindi daw sila magpapabakuna bilang mga doktor hanggang hindi ma-approve ng HTAC na tinatawag ang paggamit ng Sinovac. So kumuha po tayo na hindi lang mga dalubhasa, kinuha din po natin ang mga teachers ng mga ilang mga doktor na tila ayaw pang magbabakuna gamit po ang Sinovac. Okay, Secretary Vince, magandang umaga. Ni hao, at kamusta na po kayo ngayon? Secretary Vince Dizon. Hindi pa pala ready si Secretary Vince Dizon. Sige, puntahan na po muna natin. Siguro mabilis. Spokes, nandito na po ako. Yes. Ni hao. Magandang hapon po, Spokes. Magandang hapon. Kamusta na po kayo? Meron ba kayong side effect na nararamdaman? Maligaya ba kayo? Meron ba kayong alinlangan? Ano ba ho ang feeling ng isang ordinaryong mamamayan, bagamat kayo po ay Secretary Vince Dizon, matapos kayo mabakunahan ng Sinovac vaccine? Unang-una po, napaka-okay po ngayon. Wala pong nararamdaman, walang lagnat, wala pong pananakit ng katawan, walang pananakit ng braso, wala pong allergy. Awa po ng Diyos, very normal po. In fact, Spokes, gusto ko lang sanang i-report na ngayong araw na to, 2 ospital na po ang aking napuntahan. Kanina po kasama ni Mayor Vico Soto sa Pasig. Nag-launch na rin po tayo ng ating vaccination program doon. At tuwan-tuwa po ang mga... Nawawala po kayo. Tuwan-tuwa po. Sino po? po. Go ahead po. Tuwan-tuwa. Naputol po kayo doon sa tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa po ang mga healthcare workers sa Pasig General Hospital kaninang umaga dahil nag-umpisa na po ang ating vaccination program. At ngayon po, kakatapos lang po, nagsimula na po ang vaccination program dito sa Philippine Army sa pamumuno po ni General Faustino. Siya po ang unang-unang binakunahan at excited na rin po ang ating mga kasundaluhan. Kaya it's a week of hope, Spokes, for the entire country. Okay. Maraming salamat, Secretary Vince Dizon. Puntahan naman po natin si Dr. Lulu Bravo. Ma'am, kayo po yung chairman ng Adverse Effect of Vaccines, no? Ano pong report ninyo? Ganong karami po yung nagreklamo na nagkaroon ng adverse effect at meron bang dapat ikabahala so far dahil sa mga adverse effects na naiulat dito po sa Sinovac vaccine? Dr. Lulu Bravo, the floor is yours. So, yes, thank you very much, Secretary Roque. So far, nakikinig lang ako sa news, nag-aantay kami, hindi pa tapos ang wala pa kaming meeting tungkol sa merong bang nag-adverse event yesterday. All I can see is the news na mukhang hindi nagkaroon ng magandang kondisyon sa veterans ba yun yesterday. That's all I know. But what I am eager to share with our people is the fact that adverse events are being looked into. The National Adverse Event Committee is ready now, I think, to be able to give the deployment plan. In fact, if I could share my screen, there's a deployment plan Go here. ahead, Flo. Go ahead, please. And this is the one I'd like to share with you. Go ahead, ma'am. Ito ba nakikita nyo? Ito lang naman ang gusto kong pakita sa inyo na deployment plan natin sa National AEFI, that all the vaccinees will be able to have a reporting of any adverse event, and then makikita mo na in place na yan at ang ating mga komite at actually, I'm so proud of my committee. Talagang dinubos kanila kung ano ang dapat tingnan, kung talagang meron pang mangyayari na related to the vaccine. Kasi importante yan na makita natin at mai-report natin para magganda ang kumpiyansa ng ating mga kababayan. Alam mo, I have been working on vaccines for almost
the entire career of my life, di ba? 40 years na akong nasa vaccinology. And to me, as an infectious disease, science and public health as an infectious disease should always prevail. Kasi ang nakikita ko sometimes parang politics and prejudice. I hate to say this ha, pero hindi dapat yata ganon. Politics, prejudice, that should not be the case. We should all base our decisions, our things on science and definitely public health. And vaccination, I believe, ever since, is a public health issue. It is not just for us alone, para sa sarili natin. Kasi di ba, sabi nga, and I'm sure Jean Solante is here, this is really for the public. This is really for our own salvation from this pandemic. Lalo na 100 years tayong hindi nagpandemya. Ngayon may pandemya. And despite the fact na meron na tayong yung iyong hugas, iwas, distansya, I think this is really essential. But we still need the vaccines to be able to get out of this pandemic. And yung AEFIs, if I can still share some of my slides here, ito, gagawin namin yan, di ba? Pag merong adverse event, titingnan natin kung meron talagang related to the vaccine or is it related to dun sa quality ng vaccine. Kasi importante rin yan na makita natin. Hindi naman porket nagkaroon ka ng fever, eksakto, galing lang yan sa vaccine. It can be medyo mali yung ginawang manufacturing, kaya sinecheck yan eh. Tapos, yung mga nagbabakuna, dapat maingat din. Hindi sila magkakaroon ng bulilyaso doon sa pag-i-iniksyon. Dapat, din sila, trained, di ba? And then, yung nakita ko kahapon, sometimes, merong nahihimatay or nag-faint, hindi dahil sa bakuna, pero dahil sa anxious sila or natakot sila. Yun ang tinatawag nating immunization anxiety-related reaction. So itong mga ito, dapat makikita natin at madadesisyonan ng National AEFI kung paano tayo gagawa ng paraan para mai-restore natin ang public trust. Kasi talagang yun ang importante. We have to learn from our, I cannot help it, pero ang dami nating nagkaroon ng takot dahil dun sa dengue vaccine nangyari. Alam mo, ang bakuna hindi dapat makakamatay. Yan ang unang-unang ginagawa ng clinical trials. Ipakita na walang real harm na nagagawa ang bakuna. And so that is it. I need to make sure that the people will really have that confidence that vaccines are safe and effective. Thank you very much. Ma'am, isa lang po akong tanong, no? Ang ating FDA po ay sabi nila not recommended for healthcare workers and senior citizen. Pero alam niyo po, nung ako po ay nagtuturo sa UP, extensive po talaga ang ating exposure sa international community dahil ako po ay larangan ng international law at kayo naman po ay larangan ng vaccinology na talagang it goes beyond national borders. Ano pong pagkakaalam niyo yon? Yung mga kasama niyo bang mga vaccinologists na seniors na rin ay pinayagang magturok sa ibang lugar na gumagamit ng Sinovac? Actually, Secretary, sa totoo lang, nag-volunteer na ako. I am 71. Sabi ko nga kung pwede, I will be the first elderly to get the vaccine. Marami akong mga vaccinologist na doktor sa Brazil at saka ngayon sa Hong Kong, of course, sa India at saka sa Thailand na nakumuha na ng Sinovac as an inactivated vaccine. And, this is the one. The best vaccine is the one that will be offered to you na meron kang at least nga sabi natin, ano ba yung 50 to 70%? That was the initial WHO requirement, diba? And besides, these are for health workers, yung nakita mo naman sa Brazil. Sa Brazil nga, ilan ang in-order nila? I don't know. Minsan napupolitika rin yata yung sa Brazil. Pero definitely, I guess, marami akong mga vaccine trialists there na nakakuha na rin ng Sinovac and they're happy about it kasi sabi nga nila medyo halos very minimal ang side effect. Hindi nga halos naramdaman, di ba sabi kahapon ni sino ba yan, si Dr. Eric Domingo, sabi niya hindi niya naramdaman yung sakit, wala nga pain, grabe. Yung mga takot sa needle, sabi, di yung sakit ng injection, wala. Ma'am, suki ko naman kayo, no? Baka dapat sabay na tayo magpabakuna
you are senior, I have comorbidities, no? Pero handa din po ako. Ayaw lang din ako payagan din at hindi na po ako nakikipag-away sa kanila, no? Tatanggapin ko na lang kung anong sabihin nila. Pero kung papayagan na tayo, sabay tayo, ma'am, ha? Okay, kasama rin po natin si Infectious Disease and Tropical, ang happy po ng Infectious Disease and Tropical Medicine Unit ng San Lazaro Hospital, Dr. Ronjin Celante. Sir, maraming mga doktor na nagreklamo, no? They deserve the best vaccine. And of course, ang preference nila, Western vaccine. Sir, what is the science behind what vaccine health workers should get for themselves? The floor is yours, Dr. Solante. Okay, so I think ipaliwanag pa rin natin no, na this is an approved vaccine by our regulatory authority. And ang crucial kasi ngayon is that we don't have any available vaccine at this point in time. And then that 50% is something that we look forward as if you are here in the Philippines, in which the attack rate is not as high as that during the trial that this trial was conducted in Brazil, then it might have a better efficacy here in the Philippines. No, that's why the NITAG felt that it should be the vaccine that can also be approved for healthcare workers. Pangalawa, the other benefit of getting the vaccine, especially the healthcare workers, is also preventing the moderate to severe infection. And I think that's the better part of getting this vaccine, because not getting hospitalized and at the same time still being able to work is really important. No? Nakikita naman natin na during the first quarter or second quarter of the pandemic last year, ang daming namamatay ng mga healthcare workers. And in fact, that was the reason also na medyo natatakot ang mga healthcare workers pumapasok sa mga hospital. But with this vaccine, no, and I think isa sa mga nakita ko dito in that particular trial, when they increased the interval from the first dose to the second dose, instead of the 14 days to 4 weeks, medyo umaangat ang immunogenicity. So I'm banking on that with this vaccine, since this will be rolled out in the Philippines, we may have a better protection compared to doon sa nakikita natin sa Brazilian study. Maraming salamat, Dr. Solante. Ma'am Lulu Bravo, alam nyo naman po ako, masunurin po ako sa eksperto. Nung sinabi niyo na hindi lang kinakailangan na mask, hugas, iwas, dapat may bakuna na rin, pinalitan ko po kaagad ang aking nasa entablado instantly dahil you are my boss. Ngayon po, mask, hugas, iwas, at bakuna. We will call this the Dr. Bravo signage. Oh my God. Thank you, ma'am. Importante talaga yan. Magsama-sama lahat yung prinsipyo na yan. Okay, kasama rin po natin. Based on Science science. and public health. Yes, ma'am. And hopefully, not politics and prejudice. Tuwan-tuwa po ngayon ang inyong kasama rin po sa UP College of Medicine, ang ating magsaysay awardee, Dr. Ernie Domingo. Although, ma'am, I think you should be the next magsaysay awardee for medicine. At dapat siguro i-nominate kayo ni Dr. Ernesto Domingo. Sir, my mentor on universal healthcare, may ilan po kayo mga estudyante na nagsasabi na bago ibigay sa mga doktor ang Sinovac, kinakailangan aproban daw ng Health Technical Assessment Committee sangayon po sa ating universal healthcare law. Sir, bigyan naman po ng advice yung ilang mga estudyante nyo na naniniwala na dapat may HTAC approval bago ibigay sa doktor ang Sinovac. The floor is yours, Dr. Domingo. To answer specifically, yung question, no. My answer is you don't need the HTAC to go over this for the vaccine to be given. So I agree, the rollout, you should continue. So that's my position. But in fairness, Mr. Secretary, since you are a principal player in the UHC law, you will remember that our UHC group felt very strongly about the inclusion of a body which we call HTAC in the law, and we were successful in that. And in fact, the HTAC, I think, is organized, but the law says for 5 years it will be under the DOH. Eventually, its life will be with
the Department of Science and Technology. Why is this very important? Let me just make a preliminary statement so that there will be some coherence in what I will say. When we talk about technology, whether you are your audience, doctor, or layman, what is conjured in their mind when you say technology is about diagnostic and therapeutic instruments, gadget, equipment, and lab tests. While that is true under the concept UHC, there is an expanded definition of technology. Technology should not only include what I mentioned, it must be expanded to include health services, healthcare intervention, and even health policy. Especially if this three is going to be recommended for adoption on a national level, like an immunization. So let's go back to the HSTAC, the problem on hand, the vaccine. The science of the vaccine, as Dr. Bravo and Solante has said, has been well worked up. It's all there. We know what it's supposed to do, what it can do, what it is, what you have to be aware of, and so on and so forth. And there are many international bodies, including the WHO, the CDC in Atlanta, the National Institutes of Health, the National Health System in England, that says, yes, we can use it under the following condition. Now, it comes to our place, and our own FDA said, yes, you can use it. I do not see any reason why it should be subjected to HSTAC discussion. But supposing the situation is something like this, supposing I say the Philippine government is now going to support, pay for the routine examination of all those above 50 years old, and the examination will be colonoscopy every 5 to 10 years. Bah, that is a different story. Now you probably have to go to the HSTAC because ang daming implication on. So many, I will not mention it anymore. Those are the kinds of issues that HSTAC should handle. Just to conclude, there are so many drugs being developed on a yearly basis. These are subjected to the same rigor of science as demanded by the agencies that will license their use. The studies are published in refereed journals for everybody to see. Suppose you have a new drug for cancer, let's say of the liver, that is superior to the drug that you have been using, and it has already passed the required scientific rigor of research. And then you introduce it to a country and say, oh, this is going to be available in your country. Their local FDA look over the data and say, yes, okay, pwede nyo nang i-market. Why are you going to subject it to HSTAC examination? For what other reason? What further benefit? So I think that is the same kind of reasoning I'm proposing. Why I don't think we should submit this vaccine from China to HSTAC discussion. Thank you, Mr. Secretary. Maraming salamat, Dr. Domingo. In fact, natatandaan ko pa po yung araw na nagkaroon tayo ng committee hearing at sinabi nyo rin po ito, no, na ang HTAC is not to second guess and not to sit in judgment of the FDA kung safe or effective ang gamot. Pero kung mayroong mga procedures na ibibigay ang gobyerno, gaya ng libreng, ewan ko po, yung sinabi ninyo, to ensure na hindi naman masasayang ang pondo ng gobyerno sa mga procedure na hindi naman necessary, dyan po ang poder ng HTAC. Tama po, no? Absolutely correct. Okay, maraming salamat po. Marami tayong mga katanungan po galing sa ating mga kasama at mga kasama sa Malacanang Press Corps. Anything medicine related, I have the true experts to answer your questions. Yusek Roque, let's begin. Yes, good afternoon, Secretary, at sa ating mga guests. Hindi ko lang po alam kung nabanggit nyo na ito dahil hindi ko pa narinig, Secretary. Sumunod lang po ako sa briefing. Tanong po ni Chris Jose ng Remate Online, yung assessment nyo daw po sa unang araw ng pambansang pagbabakuna ng Sinovac sa mga medical workers at ilang opisyal na ng pamahalaan
ready na ba kayo magpabakuna ngayong araw? Napakatagumpay po nung nangyari. At least dun sa PGH po kung nasaan ako, dahil nga merong naunang alinlangan, meron silang survey na ginawa, ang sabi nila hanggang 70 lang. Pero nagpabakuna po mahigit pa 120, no? Na mas doble pa, no? Mahigit pa sa doble nung in-expect nila. At ngayon po, buong araw silang nagpapabakuna ngayon sa PGH at inaasahan natin na baka magkulang pa yung initial allocation na ibinigay sa PGH na 1,000 plus. Sang-ayon na rin po dun sa survey na kinuha ng ospital, no? Kung ilan ang gusto magpabakuna. Wag po kayo mag-alala. Kung kinakailangan pa na mas marami, padadalan po kayo na mas marami. Kaya nga po meron tayong buffer stock ng mga around 30,000 vaccines, no? So napakatagumpay po niyan. Now, ako po, gusto ko talaga magpabakuna. Kaya lang po, ito nga po, no? Meron pong tinatawag na I-NITAG. At tatapatin ko po kayo, kami po sa IATF ay nag-propose na mga 50 na mga bakuna ireserba para dun sa tinatawag nating influencers, no, nang mapainting natin ang ating vaccine na confidence. Hindi po sumang-ayon ay NITAG. Ako po yung sumusunod naman. Bagamat kahapon, nagmabuting loob ang PGH. Kung gusto mo, bibigay na sa amin sa'yo, no? At naghanda na po ako. Kaya lang, news came to me na talagang matindi yung pagtutol ng INITAG na magpaturok ang hindi mga medical frontliners. So to avoid controversy, hindi na po ako nagtuloy. At ang totoo naman po, naubusan sila kahapon kasi akala nga nila 60 lang, 128 ang nagpabakuna. No? So anyway, mabuti na rin po yun kasi otherwise ngayon, aawayin ako ng mga advisory group. No? So anyway, susunod na lang po ako dyan para wala nang away. Okay? Pag po pwede na, susunod na ako dyan. At sabi ko nga, kung po pwede na, baka kay Dr. Lulu Bravo ako at kay Dr. Ernesto Domingo sumabay, no? Dahil mukhang sasabay ako sa kanila because of my comorbidities. Opo. Sino po ang nabakunahan? Dalawa lang po. At ito po ay dahil sinabi talaga ni Presidente, bakunahan sila. Ito po si Chief Implementer Carlito Galvez at si Deputy Chief Implementer Vince Dizon. Ayaw pa po sana, pero anyway, I might as well say the truth, no? Talagang si Presidente po nagsabi, at least itong dalawang ito kinakailangan mabakunahan. Dahil of course, we need to walk the talk. Ang second question po niya, reaksyon sa panawagan ng ilang senador sa Malacanang na ikonsidera daw po at bawiin ang anunsyong special working holidays ang November 2, December 24 at December 31st. Well, alam niyo po, yan ay dahil po sa advice ng economic team. Napakatagal na po natin nakabakasyon. Halos isang taon na tayo nagbakasyon dahil sa COVID-19. Siguro naman po, ngayong nandito na ang bakuna, hayaan naman nating makarecover tayo for lost time, no? Pero tignan po natin kung ano mangyari. Nothing is edge in stone naman po. Tignan natin. Baka naman dahil may bakuna na, makabalik na tayo sa dati at baka hindi na natin kinakailangan maghabol pa. No? Pero let us have faith po on our economic team. At saka katotohanan, napakatagal na po nating nakabakasyon. Yung iba nga, nawala ng trabaho at gusto na magtrabaho. No? So, let's leave it at that po. Thank you, Secretary. Thank you. Punta tayo kay Mela Lesmores, please. PTV4. Yes, good afternoon, Secretary Roque. Follow-up lang po muna, my first question. Follow-up po dun sa ating assessment sa vaccination day 1. Ibig sabihin po ba ng napakatagumpay, we are satisfied dun sa mga nangyari? And bukod po dun sa mga nasa PJ, ano po yung makikita niyo ng parang i-improve? Well, as I said, no, despite yung mga hesitancy ng mga medical frontliners, marami and yung numero ng nagpabakuna exceeded our expectations. Consistent po ito dun sa mga pag-aaral na sinabi ng mga Pilipino talaga, makita lang nilang mauna yung iba ay susunod. Dun po sa PGH, talagang umiyak yung mga ilang mga medical frontliners natin nung nakita nilang magpabakuna si Dr. Gap Legaspi, no? Hindi naman po pwede dahil siguro may crush sila kay Dr. Legaspi, no? Kundi they were really moved by the fact na sa wakas, meron ng pag-asa tayo sa COVID-19 at meron ng solusyon sa COVID-19. And I think this has been repeated in other hospitals and will be repeated in the other hospitals kung saan po tayo nagpapabakuna ngayong araw na ito. Okay. Secretary Roque, may second question lang po.
naiuulat yung pagtaas ng cases and even South African variant na detect na rin sa Pilipinas. Ano pong masasabi nyo rito? At dahil dito, sir, may chance kaya na imbes na mapagaan yung quarantine classifications ay maghigpit pa tayo? Well, ang pakiusap nga po natin, maski meron ng bakuna, mask, hugas, iwas at bakuna. Ngayon nandyan ang bakuna, bakit naman tayo hihindi lalo nang meron ng mga bagong variants at lalo na kung ikaw po ay isang medical frontliner. So it does not make sense po na mag-antay pa ng bakuna na hindi narariyan samantalang nandyan na yung protection po ng bakuna na available at pwede nang kunin. No? Now, binabantayan po talaga natin, pero alam nyo naman ang ating quarantine qualification, ang kinukonsidera yung 2-week attack rate, yung average daily attack rate, at pinaka-importante, yung healthcare utilization rate. Hindi po natin ma-deny na talagang habang nandiyan ng COVID, talagang mas maraming mahahawa. Ang importante, nasa posisyon tayo na bigyan ng medical attention at tulong yung mga nangangailangan. At kaya po talagang ang determinative ultimately is yung healthcare utilization rate natin. Next question, please. May isa ka pang question, Okay, Mela. may final question na lang po, Secretary Roque. Ano po kaya... Opo. Sir, may final question na lang po. Ngayon pong linggong ito, ano po kaya yung mga inaasahan pa nating mga activities ni Pangulong Duterte? At inaasahan po kaya natin na magkakaroon din siya ng pag-ikot sa mga vaccination sites ngayong linggo? Well, bukas po, Wednesday, merong full cabinet meeting. So, and bukod po dyan, he's on standby to also be at the airport to receive the delivery of the COVAX vaccine AstraZeneca kung kailan po ito mangyayari. No? So kahapon po nagbigay siya ng order matapos ang talk to the people. Sabihin lang sa kanya kung kailan darating at sasalubong din po siya. Uuwi siya ng Maynila kung siya ay nasa Davao at sasalubong din siya sa AstraZeneca. Dahil kung dumating, kinakailangan pasalamatan din natin ang WHO at ang gobyerno po ng Inglaterra dahil talagang itong papasok po at darating na COVAX facility allocation ng AstraZeneca ay dahil po sa intercession ni Ambassador Bruce ng United Kingdom. Okay, thank you so much po, Secretary Roque. Thank you. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Secretary, tanong mula kay Eileen Taliping ng Abante Tonight, may concern daw po ang mga magulang sa ilang private schools, particular daw po sa Tondo, Maynila. Kasi nire-require yung mga estudyante nila na 12 years old na mag-personal appearance sa school para sa graduation pictorial nila. Nangangamba daw po ang mga magulang sa banta ng COVID-19 kaya nais nilang malaman kung may coordination ba sa IATF ang mga private school para daw po makalabas ng bahay ang mga batang edad 12 anyos para sa kanilang pictorial sa school. Well, yun nga po, no? Talagang nakakabahala yung report na yan kasi hindi pa po natin pinapayagan lumabas ng bahay ang mga 12 years old. No? So ito po ay pinarating na namin sa Department of Education at sila po ay mag-iimbestiga na. At kung ito po ay mapapayagan, pero hindi nga po siguradong mapapayagan dahil bawal pa lumabas ang mga 12 years old, ay dapat po sumunod sa minimum health standards. Pero hayaan na po natin gumalaw ang Department of Education at antayin na lang po natin kung anong magiging desisyon ng Department of Education dahil nga po the IATF policy is 12-year-olds must still stay home. Okay. Thank you, Secretary. Okay, maraming salamat, Yusek. Punta tayo kay Joseph Morong, please, of GMA7. Hi, sir. Good morning. Good morning. Sir, can I go first to Secretary Vince? Kung Certainly. Available siya. Go ahead, please. Sec Vince, how are you? Secretary Vince? Sir, parang wala. Secretary Vince. Sir, parang negative. Okay, sino pang gusto mong tanongin next? Habang Sa'yo muna, sir. kinakontak Sa'yo natin? muna, sir. Okay. So you mentioned na 50 influencers. Sino tong nasa isip niyo, sir? And was this approved? Hindi nga po na-approve. Hindi nga po Okay, na-approve. Kasama ako dun sa listahan ng 50 pero hindi kami na-approve, no? So, ngayon we need to get specific approvals for those na hindi medical frontliners na matuturukan. So ngayon po, 3 lang palang naturukan. Si Sec Galvez, si Sec Vince, at saka si Sec Chairman Abalos. Pero sino yung pre-post niyo, sir, na 50?
Madami, kasama ako doon. Meron ba siyang may mga individuals ba yan, sir? Mga, Marami pong when I taong say influencers, you know gobyerno, what I mean, siyempre kasama na rin dyan ang presidente, siyempre nandyan yung mga kalihim, may ilang mga kongresista, may mga senador, pero mga media personalities, pati nga movie personalities meron sana, kaya lang hindi po na-approve. So ang talagang emphasis nila kung anong meron, ibigay muna sa medical frontliners at hindi na po kami nag-argue. The only exception being yung tatlo po, Secretary Galvez, Secretary Vince Dizon, and Chairman Abalos. Okay. Sir, dun lang sa travel, because I've been receiving questions dun sa travel restrictions. Di ba sabi natin meron na tayong uniform travel policy na number 1, wala ng PCR na i-require. And number 2, wala ng quarantine if you don't have a symptom. But I think on the ground, yung mga LGU still requires quarantine. So that's the first A question. Letter B is, how about international travelers, sir? If they go here, they are vaccinated in the US or the UK, and they go here, are they still required for the quarantine in the context of this new uniform travel policy that we have released? Well, una-una, Joseph, yung uniform rules natin is intended for domestic travel only. So the protocol for international travel remains the same. Kung kailangan mag-quarantine, on the 6th day, mag-PCR, and then on the 7th day, kung negative, pwedeng lumabas, but must continue home quarantine in coordination with the local government unit. Now, yung rules naman natin for domestic travel, hindi po natin tinanggalan ng kapangyarihan ng mga lokal na pamahalaan na mag-require pa rin ng PCR test kung gusto nila. So, nandun pa rin po yun na pwede sila mag-require ng PCR test, and yung quarantine are only for those with symptoms. Pag walang symptoms, ligtas na, sir? O kasi meron silang examination, symptomatic assessment sa mga port of entry. Sir, I saw na si Sec Vince, but just one last question for you. Sir, yesterday, the President, he had a statement on Vice President Robredo, and if I may just read in toto, and then you can tell me what he meant by that. Sir, this is the start of the quote. Yan ang mahirap sa'yo. This is the President talking. You want to be relevant, and sometimes you make an idiotic stance. Yung mga ganong, they deserve the best. Anak ng, bakit ako? I would give them the worst. Mamatay ka na, hindi ko iwanan yung mga frontliners, and you do not need to really be redundant about it. What does the President mean by that statement? Well, what he said remains. But the context is because precisely, Dr. Domingo is here. Kung ayaw nyo maniwala sa principal author ng batas, which is me, maniwala kayo dun sa aking mentor. Ang sabi kasi ni Vice President, kinakailangan approvean muna ng HTAC bago ibigay sa mga doktor. And of course, the President said, I read the law myself. Very clear. Flash in the screen again the law. Recommendatory po yung HTAC. At gaya nga po sinabi ni Dr. Domingo, hindi po yan intended to second guess the FDA. Kaya lang kung ano yung programang ibibigay natin ng gobyerno to make sure na hindi masasayang ang salapi ng taong bayan. Yun po yung konteksto, kasi ang latest declaration ni VP ay kinakailangan mirroring and echoing, obviously an advisor of hers na nagsasabi na kinakailangan HTAC approval before ibigay sa mga doktor. Sir, in plain English, ibig sabihin, sir, yung HTAC recommendation does not speak of whether the vaccine is efficacious and safe. Bilang for distribution, correct? pangunahing author ng Universal Healthcare Law, ang lengguwahe at ang intensyon ay ang HTAC ay hindi mandatory ang kanilang approval bago magamit ang bakuna. It is recommendatory. At out of the question po during the time of a pandemic na magre-require ka ng stage 4 trial. Kasi po, alinsunod doon sa recommendatory powers ng HTAC, may mga prinsipyo na in-enumerate. At kasama po dyan, yung dapat dumaan sa stage 4 trials ang kahit anong bakuna na bibili ng gobyerno. Kung a-apply nyo po yan, wala na po tayong bakuna magagamit dahil wala pa pong bakuna na nasa stage 4. Maybe si Dr. Bravo can confirm po na wala pang bakuna na nasa stage 4 against COVID-19. Dr. Bravo? Wala.
Actually, wala pa nga natatapos na phase 3. Ang ibig sabihin ng phase 4 ay yung nabigyan na ng certificate of product registration at ready to be placed into the market. Pwede nang ibenta sa publiko. At doon gagawa ng phase 4, meaning post-marketing surveillance. Yun. Wala pa nun. Okay. Okay. Sir, can I go to Sec Vince? I think he is setting up already. Go ahead, Sa please. sasakyan. Secretary Vince, Thank how are you. you doing? I'm okay, Joseph. Sorry, Alright. Spock. Yeah. Sir, okay, just 2 questions for you in terms of the allocation. Si Spokes Roque has already given the numbers. But for March lang, sir, I would like to concentrate sa March. How many vaccines are we expecting this March? And what vaccines are these? Okay, so Joseph, I'm not fully aware of the latest figures, no? But according to Secretary Galvez, which I think Sec Roque has already said, we are expecting the AstraZeneca vaccines from Okay. COVAX in March. No, so that is a minimum of the 525,000 that was Okay. supposedly going to arrive yesterday, pero may slight delay because of some delivery issues sa COVAX. No updated delivery schedule, sir. I'll leave it up to the vaccine czar, Joseph. Pasensya na. No, Okay. I don't want to throw in Yeah. numbers are not certain. Okay. At Sir, Joseph, and also, dagdag, yung bang no? 1 million na Sinovac, Yun. March din yun? Yes, I think that has also been announced already, the 1 million Sinovac to be purchased by March. As to when in March it will arrive, again, we will wait for the final delivery date. How about the Pfizer na 117, sir? Or wala na There is- talaga yung Pfizer na yan? Hindi naman sa wala na, but there is no certain delivery date yet. Okay. So at least 1.5 AstraZeneca and Sinovac for March. Yes, at least. All right, sir. Sir, thank you for your time. I know you're a very busy person right now. Sir, Secretary Roque, thank you. Regards, Thank you Dr. very much, Bravo, and Joseph. all the other doctors now. Thank you, Joseph. Let's go back to you, Sec Thank you, Roque, sir. please. From John Punsalan of ABS-CBN, ano daw pong step are we taking to halt the spread of the South Africa COVID-19 variant? 6 cases of which were confirmed today by the Department of Health. Dr. Solante, perhaps you can answer this question. What Yes, steps need to be Sec. taken? So I think we still have to continue the minimum health protocol, no? And we have to implement it really religiously now that we have the more highly transmissible South African variant. And I think the point here is that the amount of work that we'll be doing for the contact tracing will be very crucial, especially for those who have been exposed to this South African variant. And I think one of the reasons why that they are now increasing the presence of vaccines in Pasay, because once you have this risk of increased transmissibility, then you always have a lot of cases that will be reported in the next few days. So very crucial on contact tracing and maintaining the minimum health protocol in those areas. Thank you. Second question po niya, Secretary Roque, na nasagot niyo na about yung November 2, December 24, and 31 special working days. And third question po niya, do we have any update on the palace study on whether President Rodrigo Duterte could use Sinopharm's COVID-19 vaccine? Thank you for the last question. Moot and academic na po yan tanong na yan because mag-aantay po si Presidente ng EUA dahil nabalita ko nga po kahapon na meron na po nag-apply for the EUA of Sinopharm. So mag-aantay na lang po siya ng approval ng Sinopharm. Thank you, Secretary. Thank you. Melo Acuña, please. Good afternoon, Mr. Secretary. Nice to see you again. Pleasure is mine. Tumataas po yung bilang ng mga may COVID sa nakalipas na ilang araw. Ito po ba ay dahilan sa hindi pagsunod sa rekomendasyon ng pamahalaan na mask, hugas, iwas, at kumilala ng social distancing? Have we failed in the messaging? I don't think so because the surveys have indicated that Filipinos po ay follow the minimum health standards. No? So talagang yung mga pag-aaral, mga survey, talagang sumusunod naman po tayo sa mask, ugas, hiwas, at ngayon po sana sumunod din dun sa bakuna. No? Pero I think combination yan,
Talaga naman pong nare-report na naririyan na ang UK variant. Wala pa pong kumpirmasyon na mayroon ng community transmission, pero kung babasahin niyo po yung mga scientific and medical journals, sinasabi nila, pinipredict na nga nila that the UK variant may be the dominant variant. At yan po dapat ang ating paghandaan. Kaya nga po napaka-importante pa rin ng mask, hugas, iwas at gaya nga po sabi ni Dr. Bravo, bakuna. Ganyan pong kaimportante ang bakuna. Dahil itong Sinovac naman po napatunayan na epektibo siya laban sa mga bagong variants. Opo, para po sa inyo at kay Secretary Dizon ang susunod na tanong, may mga bakuna ng darating. Pero hindi po kaya magkulang naman ang mga hiringgilya at karayom upang madala ang bakunang ito sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nangyari po ito sa Estados Unidos. Do we have ample supply of needles and syringes in the Philippines? Well, nandiyan ba si Sec Dizon? Ang alam ko po itong Sinovac at saka ang Sinopharm, may sariling harindilya na po sila. Now, hindi ko po alam yung mga ibang bakuna. No? Secretary Dizon? Next question na muna habang hindi natin makontak si... Pero as far as Sinovac and Sinopharm... Resolution number 101 ng IATF na pwede nang maglakbay. Subalit, ano po kaya ang sasakyan sapagkat limitado pa rin ang operasyon ng mga bus sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mayroong mga biyahe mula sa Davao at Samar at Leyte, pero wala namang biyahe mula sa Bicol at Quezon Province. Ano po kaya ang balak dito ng IATF? Salamat po. Alam po, napakadami pong mga pagbubukas na nakasalalay po dito sa ating rollout ng bakuna. So antayin lang po natin, ubusin man lang natin itong dumating na 600,000 at sana po maubos din yung darating na 500 plus thousand na AstraZeneca. At tingin ko, pag protektado na yung ating mga health workers, mas magiging malaki ang kumpiyansa natin na lalo pang magbukas na ekonomiya. At sinabi naman po ni Presidente yan, mag-roll out lang tayo, mas magkakaroon tayo ng mas malaking kumpiyansa. Importante po siyempre na mabigyan ng protection ng mga frontliners kasi sila yung mag-aalaga sa atin kung tayo magkakasakit. No? So kung matapos lang natin yung 3.4 million na medical frontliners, napakalaking kumpiyansa na po ang magkakaroon tayo. Opo. Nakita ko na po si Secretary Dizon. Go ahead, Sec Vince. Go ahead, Sec Vince. Secretary Dizon. Sir Melo, good afternoon po. Good afternoon po. Yung pong mga hiringgilya at karayom, sasapat po ba? Na itanong ko po kay Secretary Roque, but you may have another point of view dahil may darating ba tayong mga bakuna from other countries? Sapat po, no? Pinaghandaan na po yan ng mga nakaraang buwan. Makasiguro tayo na sufisyente yung ating mga karayom, yung mga syringes, yung iba't iba pang mga ancillary na supply na kailangan natin para sa pagbabakuna. So, kumpleto po tayo dyan. Okay. Ano na po mangyayari ngayon doon sa mga quarantine facilities na itinayo ng ating pamahalaan? Marami po ako nakikita nito sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila at kahit sa labas ng Metro Manila. Kung wala na po tayong mga kababayang mako-quarantine, ano na po mangyayari sa mga facilities na ito? Unang-una po, pinag-uusapan po natin ngayon with the DPWH and the local government units na maaring gawing dagdag na vaccination centers yung iba. Pero hindi muna natin ginagawa yon dahil naghahanda pa rin tayo just in case na may pagtaas sa mga kaso. So, mabuting handa tayo kaysa kailanganin natin sila later on tapos kinonvert na natin sila. Later on, itong mga facilities na to ay pwede din gamitin ng mga local government units ng mga probinsya para gawing mga evacuation centers. So marami pong paggagamitin itong mga to. Pero sa ngayon, as is muna tayo, binabantayan natin ang mga kaso, pero pwede natin gamitin either as additional vaccination centers or pag natapos na yon at nakalampas na tayo dito sa pandemyang hinaharap natin, pwede silang gamiting mga evacuation centers. Maraming salamat po. Thank you very much, Secretary. Secretary Hariri. Maraming salamat, Sir Melo. Thank you. Maraming salamat, Melo. Punta ulit tayo kay Yusek Roque. A question from Mav Gonzalez ng GMA News. Anong provision daw po sa indemnification ang pinapatanggal ng Pfizer at bakit daw po may remedy pa po ba tayong pwedeng gawin since napirmahan na rin po ni President Duterte itong COVID-19 Vaccination Program Act?
Well, wala po akong alam dyan dahil wala akong contact kay Pfizer. Hindi ko po alam kung may information si Secretary Vince Dizon. But the President has taken the position that we are proud of this law and this is the law that we hope will give confidence to all vaccine manufacturers to sell to us. No? Pero parang napakahirap isipin that we can do more beyond what is provided in the law. So Secretary Dizon, baka meron kayong personal information about this matter? Tama po si Spokesperson at nagpapasalamat tayo muli sa ating Kongreso, sa House of Representatives, tsaka sa Senado, at syempre sa ating Pangulo na napirmahan po, napasa at napirmahan po agad-agad ang napaka-importanting batas na ito. Pareho po ang posisyon natin ni Secretary Galvez at ni Secretary Roque na sufisyente na po itong batas na ito para sa iba't ibang mga manufacturers ng vaccines. Alam mo, pupuntahan ko uli si Dr. Bravo. Ma'am, ang batas natin ngayon ay nagsasabi na meron tayong 500 million para magbayad ng danyo sa lahat na magkakaroon ng side effects sa kahit anong bakuna na ginagamit natin ngayon habang ito ay emergency use, covered by emergency use authorization. Ang lingwahe ng batas po, ang isang exception na walang pananagutan ng mga developers ng bakuna ay in case of grave or gross negligence. Yung sabi ko nga po, borrowing the language of Venus Raj, major negligence. Ano po ang karanasan sa ibang bansa? Unang-una, kinakailangan ba yung ibang bansa na magkaroon ng ganitong batas? At pati ba po yung major negligence, grave negligence ay dapat ma-cover na hindi sila po pwedeng mademanda? What do you know po as a vaccinologist? Well, before 1987, I think, I'm not so sure, but it was in the 80s, maraming nangyayaring nagka-claim ng, indemnification. At ang US, walang batas nun. Yung tinatawag na Vaccine Adverse Event Safety Law na ginawa noong 1987, kaya alam mo noon yung mga manufacturing ng bakuna, nawala. Parang wala nang gustong gumawa ng bakuna at that time. And then ang US, nagkaroon sila nung ganyang law. Lumabas yan sa US na only if, meron kang talagang evidence na talagang negligence, yung gano'n. Kaya ka lang mabibigyan ng, masasagot mo, magiging responsable ka. Kaya mula noon, 1980s, nag-umpisa na ulit gumawa ang mga kumpanya ng bakuna. So this was it was a milestone law sa US. At ngayon, nakita mo naman, itong sa atin, medyo hindi pa naman huli ang lahat. I think it will also be kind of important for us to realize ano ba talaga ang kahulugan nang meron kang nag-iimbestiga na tunay, di ba? Kaya yun nga ang, sa totoo lang, yun ang nag-volunteer akong sumali dun sa dami ng experts natin na nasa iba-ibang komite. Napaka-importante nung tinatawag nating adverse event following immunization. Ano ba talaga ang makikita mong nangyari na mai-relate mo doon sa bakuna? Kasi importante yon for indemnification. Kahapon nga yung komite ko, napaka nagtrabaho ng gusto para nga makita paano natin mapapagdugtong-dugtong ito para ang ating mga mamamayan, mabigyan naman talaga sila ng tiwala na, at kompidensya na ginagawa natin ang ating mga expertise, ginagamit natin yung ating expertise para bigyan sila ng tamang kahulugan kung ano ang adverse event na nangyayari pag ikaw ay nabakunan. Kasi alam mo, adverse event means anything na nangyari pagkatapos mong mabakunahan. And alam naman natin, hindi lahat yon. Karaniwan kung sakali, ano ba talaga, mahirap ipruweba yon. Kasi lahat ng tao gusto sabihin, nabakunahan ako, tapos ngayon, namatay ako, yung namatay siya, or nagkaroon siya ng ganitong sakit, nagganito siyang sakit. Dapat iimbestigahan mo talaga kung yun talaga ay mai-relate mo sa bakuna. At yun ang isa sa mga gagawin natin. Maraming salamat para magkaroon tayo ng magandang indemnification at talagang may hustisya ang bawat may mangyayari na
talagang masasabi natin related to the vaccine. Napakahalaga niyan. Maraming salamat, Dr. Bravo. If I'm not mistaken, parang ang sagot niyo po is, yun nga po, no? Mananagot lang ang mga developers ng vaccine kapag major negligence o grave negligence, no? At not for any other kind of negligence. Okay, Yusek Roque? Yes, Secretary. Question from Ace Romero. DOH said it has not received an application for EUA for Sinopharm. Please clarify your announcement yesterday and what was the basis for that? DOH does not receive applications for EUA. It is the FDA. At I shared na po sa ating Heads Up Viber group yung confirmation na naka-file na po ang Sinopharm at meron na pong sagot ang FDA doon sa filing kahapon, and I can post it later for your information if you want. Question from Lay Alvis ng GMA News for Dr. Solante po. Go ahead, Base please. sa mga pag-aaral, may Nawala ka? Yes. Base po sa mga pag-aaral, may pagkakaiba po sa sintomas ang sakit na dulot ng UK variant at South African variant. Ano po ang implikasyon nito sa vaccine efficacy? Sa ngayon, wala pa tayong konkretong data na magkaiba ang clinical presentation ng mga bagong variants na to, no? So in general, it's still the same as what the old variant has, no? The only difference here, as of now, na na-establish talaga is the increase in the risk of transmissibility. Now, the implication of these new variants in the vaccine, yun ang tinututukan ngayon ng mga vaccine companies. Now, in fact, there are vaccine companies that are already testing its efficacy against this new variant. But for now, it is not yet a concern here in the Philippines because itong mga pumapasok na variant, konti pa lang, no? And that's the reason why na we really have to enhance the rollout so that time will come na hindi tayo maabutan din ng maraming variant ng ganitong klaseng na will also lessen the efficacy of this vaccine. Salamat po. Secretary Roque, yung question ni Pia Gutierrez at ni Prince Goles ng Abante ay nasagot nyo na po from Jonah Villaviray. The chief of the FDA and the MMDA were both vaccinated yesterday. Why were they given an exemption from the NITAG decision to limit the vaccination to medical frontliners? Well, unang-una po, no, dahil si Director Domingo siya ay nag-approve, again, no, yung epekto po ng pagbabakuna niya, inaasahan natin na magbo-boost po yan ng kumpiyansa dahil hindi naman siya mag-approve ng hindi niya gagamitin sa kanyang pagkatao, no. At syempre si Mayor Abalos, that's representative po for all our mayors, no, na handa na rin magpabakuna. Nagpapahingi nga po kami ng paumanhin dahil napakaraming mayors na ang umaasa na ngayon po ay mababakunahan sila para ma-boost yung confidence sa kanilang mga constituents. Pero we have 3.4 million medical frontliners po. At ang talagang decision po yung paunang nakukuha natin, ibigay po natin sa mga medical frontliners. Again, the President would like to ask for the understanding of our mayors kasi talagang yan po ang naging decision. At ako naman po, it makes sense. Dahil kakaunti pa lang naman ang dumarating, ibigay na natin sa lahat ng mga frontliners. At ang aking panawagan naman po sa mga frontliners, ayan po, narinig nyo na po, si Dr. Bravo, si Dr. Celante, si Dr. Domingo, ito po yung mga tinitingalang mga ekspertong mga doktor sa kanilang mga larangan. So sana po, let's take advantage of the fact na meron na pong bakuna na magbibigay ng proteksyon kaysa wala po. Okay. Question from Heidi Sangpang. May mga LGU pa rin po na hindi nag-a-adapt ng uniform travel protocol set by the IATF under Resolution 101. Kagaya ng La Union, LGU, na mahaba pa rin po ang listahan ng requirements kagaya ng Travel Authority and Medical Certificate kahit para sa leisure travel. Kaya dumadaing ang mga resort owner na matumal pa rin po ang turismo sa kanilang lugar dahil hindi pa binabago ng kanilang LGU. Yun daw pong alituntunin para sa mga papasok sa kanilang probinsya. Sa tingin ko po, dahil kaka-approve lang, kinakailangan bigyan lang natin ng notice ang mga lokal na pamahalaan. At nagtitiwala po kami na ang DILG ay magkakaroon po ng pagkakataon na ipakalat itong bagong impormasyon at syempre po
na makiusap sa ating mga lokal na pamahalaan na ipatupad na po itong uniform rules of travel. Opo, question from Tina Panganiban Perez ng GMA News. May reaction po ba ang palasyo sa CA decision on the petition for certiorari, probation, and injunction filed by ex-Senator Trillanes? Expert from the decision reads, the petition is granted the assailed orders of September 25, 2018 and December 18, 2018 having been issued by the respondent court that no longer had jurisdiction on a dismissed criminal action and that acted with grave abuse of discretion are set aside and vacated. Wala po akong idea kung ano yung kasong yan, so wala akong reaksyon. Baka yan naman po yung dati pang amnesty, no? Yung patuloy pa rin siyang pinananagot despite the amnesty, no? Pero wala po talaga akong alam. So I cannot comment on it po. I don't know, hindi ko po alam kung anong kaso yan. Opo. Question from Tuesday New ng DCBB. Ano daw po ang agenda sa gagawing full cabinet meeting sa Wednesday? Wala pa po akong notice of yung agenda, no. Confidential din po pati yung agenda, so nalalaman lang namin on the day itself. Opo. May pahabol pong question si Joseph Morong kung nasa linya pa daw po siya. Joseph. Hi, sir. Oh, yes, Sir, thank you for Joseph. the bonus round. Thank you, Queenie. Sir, just for transparency's sake, no? Yun pong na-mention nyo na mga 50 influencers, can you mention some of the maybe more prominent names? Wala eh. Wala pa kasing listahan na 50. Ang hiningi lang sana namin yung IATF meeting, at least give us 50 shots for influencers. Pero wala po kaming sinumiting mga pangalan. Okay, sige sir. Thank you. Thank you. Isa pa, Melo Acuña. Yeah, thank you, Secretary, at salamat kay Yusek Queenie. Nabanggit po ni Secretary Galvez na mayroong kahilingan ang St. Luke's na magkaroon din sila ng Sinovac at magkakaroon ng mini rollout na 5,000 para sa St. Luke's Global at St. Luke's Quezon City. Meron pong reaction yung isa nating manonood. Ano raw po ang dahilan at pagbibigyan ang St. Luke's samantalang mas maraming medical frontliners sa mas mahihirap na lugar, may kakayahan daw po naman ng mga taga St. Luke's. Yung ang tanong. Well, unang-una po, yung availability ng vaccine, wala pong kinalaman yan sa kakayahan dahil hindi pa po nabibili sa kahit anong merkado ang mga bakuna. Pangalawa po, talagang nasa priority din po ang private hospitals. Nasa A priority po sila, bagamat doon po sa protocol nga, uunahin nga yung mga COVID referral hospitals. Pero dahil nais iparating ang mensahe na lahat naman po ng frontliners ay binibigyan ng priority, humingi at nag-agree naman po na bigyan at sumang-ayon po ang presidente dito. Hindi lang po ito desisyon ni Secretary Galvez but one expressly approved by the President last night. Hindi ko po alam kung napasama po yan sa broadcast but he also approved of it. At ang sabi nga niya, mabuti yan para makita nila na hindi lang mga pampublikong doktor ang pumapayag sa Sinovac, hindi pati mga pribadong doktor na rin. Okay. Salamat po. Thank you. Okay, dahil wala na po Secretary- tayong may Secretary, may pahabol. question pa po. Question from Ace Romero. What is Malacanang's directive on the South African COVID variant which has been detected in the Philippines? Well, patuloy naman po tayo nagpapaintig ng ating health protocols, pagpapatupad ng ating health protocols at patuloy pa rin po yung ating protocol sa mga papasok na bansa na kinakailangan facility quarantine hanggang pang-anim na araw kung saan ibibigyan sila ng COVID test. At kung sila ay positibo, ipadadala pa rin ang sample nila sa genomic center para malaman kung anong COVID ito. Now, okay, so since wala na pong question, siguro indulge me, but I want Dr. Ernesto Domingo to have the last words. Sir, meron ba kayong last words of advice sa ating mga health professionals na nag-aagam-agam pa na magpaturok using Sinovac? The floor is yours, Dr. Domingo. Dr. Domingo? Wala na ata si Dr. Domingo. Sir?
Walang audio po. Paki-on lang po yung audio. Ayan. Your words of Hello? wisdom. Yes, Dr. Domingo, by way of ending our press briefing today, your words of wisdom to the medical frontliner na nag-aagam-agam pa at ayaw pang magpaturok sa Sinovac. Sir, the floor is yours. Secretary, kahapon pinagalitan ko ang aking pamangkin na nurse sa PGH dahil ayaw doon niya magpaturok. Nagalit ako talaga at sabi ko magpaturok ka. Ang dahilan doon is kung tayo hindi maniniwala sa ating mga authority, doktor, na hindi naman iisa na ubod ng dami sa ating mga institusyon gaya ng FDA, sa international institution gaya ng WHO at ng mga malalaking institusyon gaya ng National Institute of Health sa Amerika, CDC. Sino pa ang dapat nating paniwalaan? Ang COVID, ang kapalit ng hindi pagbabakuna ay maraming pagkamatay, pagbagsak ng ekonomiya. Kahit tayo very, very careful sa ating gagawin, mayroong mga pagkakataon na isa sa tabi natin muna ito dahil yung benefit na makukuha mo ay talagang mas malaki doon sa mga sinasabi mong possible na hindi naman napoprove na mangyayari. So, I hope tayong lahat ng papabakuna. Ako ready anytime. Lang ayaw kong bakunahan kagaya mo, Secretary. Dahil ako rin matanda na. Pero the moment meron yung inaalaw sa over 65, mag-uuna ako doon. Magmamadali ako. Makikiaway ako kung kailangan para mabakunahan ako at ang aking misis. Yung mga gusto kong sabihin sa kanila. Maraming salamat po. Thank you. For your words of wisdom, ladies and gentlemen. That was Magsaysay Awardee for Medicine, Dr. Ernesto Domingo. Maraming salamat po sa lahat ng ating naging panauhin, Secretary Vince Dizon, the future Magsaysay Awardee, Dr. Lulu Bravo, the future Magsaysay Awardee, Dr. Ron Ginsolante, and of course, the real Magsaysay Awardee, Dr. Ernesto Domingo. Mga kababayan, no? Tama po ang sabi ni Dr. Bravo. Naaproba na po yan ng mga eksperto na ligtas at epektibo at wala nang dahilan kung bakit ang ating mga medical frontliners, dahil nakakaintindi sila ng siyensya, ay hindi po magpaturok. Ang tanging dahilan lang na naiisip ni Doktora ay yung tinatawag nating politika at saka prejudice. Pero sa panahon po talaga ng pandemya, kinikilala po natin ang impluwensya ng ating mga health frontliners. Kayo po talaga ang magbibigay ng kumpiyansa sa buong sambayan ng Pilipino na magpabakuna. Sana po dinggin natin ang tawag ng tungkulin. Sa ngalan po ng inyong Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po yung spokes nagsasabi, mask, hugas, iwas at bakuna. Magandang hapon po sa inyong lahat.